Morning mga kuys. Yun nga mga kuys, mabalasing motovlog nga pala. Oh, wait lang, isa ating camera. Nakatingala siya masyado mga kuys. Ngayon mga kuys, ngayong araw pala, itong mga araw na ito mga kuys, maghanap tayo ng matatambayan. So, ano tayo mga kuys? So, Sunday night tayo ngayon mga kuys. Hindi ko lang sure mga kuys kung anong araw ito ma-upload, pero sa araw na ginagawa ko itong video na ito mga kuys, Sunday. Kaya Sunday ride ang gagawin natin mga kuys. Nga pala mga kuys, medyo mahigpit ngayon dito sa subdivision namin kasi medyo parang nagkaroon natin ng positive sa may kalapit barrio namin. So, stay safe tayo lahat mga kuys. So, you know naman yung drill. Hanggat maaari, wag hahawakan ng mukha. Pero inubo ko mga kuys. Pero wala naman tayong COVID, diba? Nice. Samahan nyo lang ako mga kuys. Sinig na natin sa tayo pwede tumambay. Baka malay nyo, diba? Mapunta tayo bigla ng Tarlac or iba-ibang lugar. Ewan mga kuys, bahala na si Arking sa tayo dadalhin ngayong araw. So samahan nyo lang ako mga kuys, tara. Ililibot ko lang kayo sa Pampanga. Kung pala mapapansin yung mga quiz, medyo mag-ano yung video natin ngayon kasi actually nagpalit ako ng camera natin. Kasi yung last na camera ginamit natin mga quiz kung nakita nyo naman sa mga last vlog ko, yung nakita nyo ba yung tumatakbo tayo ng 125 or 130 mag something, parang napaka-smooth pa rin. So parang hindi tayo tumatakbo, parang habang pinapal ko siya, sabi ko parang takbo ko lang dito mga nasa 40 sabi ko. So, tinaray ko ng babaan yung resolution mga... tinaray ko babaan yung FPS mga quiz. Kasi actually, tayo na naka 60 frame per second, sabi ko nga. So, try natin mag 30, sabi ko kasi... Masyado siya smooth, sabi ko. Hindi natin siya Hindi ko ma-feel yung bilis sa takbo pag nanonood ako ng camera. Ewan ko bakit. Diba? Kahit pa naman kayo mga quiz. Kasi, tignan nyo, kung yung last vlog na pinanood yung wall-wall mode na ano... parang hindi tayo tumatakbo ng 130 something, di ba? So yung mga quiz, ano na lang siguro, update ko na lang kayo mamaya pag medyo meron na siguro mangyari, pag nandun na siguro tayo sa mga pupuntahan sa mga tambayan. Kasi pag dito, medyo wala naman mangyayari dito mga quiz, kasi parang ikot-ikot lang tayo, di ba tayo magdi-deliver, di ba? So yung mga quiz, samahan nyo lang ako mga quiz, so mamaya, see you later. Mga quiz, so what's up? Mabalasing motovlog nga pala ulit. So, wait lang, liligo na tayo mga quiz. Okay, mega dag gaming tayo mga quiz ngayon. Actually mga quiz, galing ako sa isang business proposal mga quiz. Kung ano. Siyempre, alam nyo naman mga quiz, medyo tayo ngayon, kaya natin mag-business. Kasi siyempre mga quiz, hindi naman tayo dapat forever dapat na, hindi ko dinadown yung mga talaga nakikipagtrabaho mga quiz. Actually, pero once na nakaipon-ipon sana sila, try nila din mag-open ng sarili nilang business para at least yung mga quiz, di ba? Medyo mas malaki yung maging income nila. Hindi na talaga ganun kalaking income. Actually, meron na sila na yung sarili nilang boss. Wala na silang boss, di ba mga quiz? Wala ka na iniintinding mga boss, di ba? Kasi minsan, kailangan pa din yung boss di ba? Mga quiz, kaya kailangan din magsariling business. So yung mga quiz, pero bigyan ko na kayo ng hint. Mag-open ako ng isang cake shop. Yun mga quiz. Actually, hindi ako yung gumagawa ng mga cake, mga quiz. Bali, ano siya, kukunin ko lang siya as parang reseller mga quiz, ganun. Hanggang sana magpumatok sana mga quiz. Kasi actually, sabi nila, wala pa naman daw sa may bandang Mabalacat na nagbebenta ng ganong cake. So, try natin mga quiz, di ba?
Malay nyo, umatok. Tapos mag-giveaway tayo ng mga cakes tuwing Valentine's, di ba? Tuwing Christmas, di ba? No, mga kuys, so ito tayo ngayon. So may malungkot lang nangyari kasi actually meron na disgrasya ata. Hindi naman ata, talagang na-disgrasya siya mga kuys. So yan yung na-disgrasya, oh. So grabe pagkaka-disgrasya mga kuys kasi actually yung mismong tricycle na nakabangga nitong sasakyan, humiwalay sa mismong tricycle niya mga kuys. Di ba? Grabe siya mga kuys, oh. Ay. Grabe mga kuys, oh. Di ba? Ay, grabe nga disgrasya mga kuys. Kaya sana maging ride safe tayo lagi kasi grabe mga kuys, oh. Grabe na mga kuys, no? So yun mga kuys, sana sa hindi natin alam, no? Hindi natin alam sino talaga may kasalanan sa mga dalawa. Kasi pareha silang nasa, hindi ko lang alam kasi di naman natin nakita di ba? Pero sana maging ligtas sana yung dalawa, lalo yung nasa tricycle kasi syempre siya yung napupuruhan talaga, di ba? Kasi siya yung nasa labas unlike na sasakyan, tignan mo mga kuys, di ba? Walang sugat yung may-ari ng sasakyan, walang sugat yung pasahero ng sasakyan. Unlike din sa naka-tricycle mga kuys, talagang hindi mo alam, parang balipay pa anong tricycle driver, di ba? Nakakapangilabot makakita ng ganun mga kuys. Lalo, nagmumotor din ako, di ba? Actually mga kuys, bago ako naging ganito talaga sa pagiging defensive rider, dati akong kaskasero mga kuys. So, pagiging kaskasero ko, nahantong ako sa disgrasya, ganyan. Unlike nung talagang last kong disgrasya mga kuys, doon talaga ako napagtanto talaga na wala tayong makukuha kung mabilis tayo magpatakbo. Minsan, nakikita nyo pa ako mabilis magpatakbo, pero ano na yun mga kuys. So, talagang minsan adrenaline na lang talaga, minsan o kaya minsan talagang ano. Kaya sana maging defensive rider tayo, kasi may uuwihan tayong pamilya, diba? Bili na rin siguro tayo ng milk tea para sa bahay mga kuys pag uwi sa bahay actually. Kasi gusto ko magpahinga, pagod ako mga kuys kasi ang aga ng meeting kanina regarding sa business na ginagawa ko. Ang aga kasi alas 8 kailangan nandun na kami lahat. Mga kuys, update ko na lang siguro kaya pag doon tayo siguro sa milk tea, tingnan natin kung pwede natin mabili. Kasi medyo traffic na naman dito mga kuys Hello mga kuys, good afternoon. So yung mga kuys, nabili ko na pala yung milk tea na binibili natin kanina sa Taste of Green, sinasabi ko nga kanina. Hindi ko na kayo binag sa loob mga kuys kasi medyo maraming tao, nakakaya kasi. Tapos mga kuys, so dito ko natapusin siguro yung vlog siguro natin kasi uwi na ako. Wala tayong mapuntahan, wala tayong mapagtambayan. So, yung mga kuys, saka kasi baka biglang umulan pa kasi medyo mulim-lim talaga ngayon. So, yung mga kuys, so always stay safe tayo lahat. Always stay mabalasik, keep safe. So, salamat sa mga tumapos ng vlog. So, kita-kits tayo rin sa mga sumusunod na vlog mga kuys. So, salamat, peace out.